So yummy. My gosh. Kaya mandulo ko to. Mm. May delivery ng Lazada. Tikman ko muna guys. Sorry guys, ang iingay namin dito kasi alam nyo naman. Tuloy ang buhay. At kain tayo ng noodles, Korean noodles with this upo. Mm. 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 Alam nyo kasi ang Korean noodles na yung kimchi ramen. Kahit pa siya, sabihin mong medyo matagal dito sa sabaw ng upo, hindi siya yung maglalabsa at putol-putol. Siya ay al dente, yung maligat. Yung pag kinagat mo ay chewy siya, kaya masarap. And then masarap yung lasa ng noodles na nilagay kong flavor dito guys. Beef yun. So, medyo manghang, hot and spicy. Masarap. At ang tawag ko dito ay upo with kimchi ramen. Yan. Masarap yan. Spicy upo with kimchi ramen. Sarap-sarap. See? Try nyo guys. Yan. Sarili kong ano yan. Created recipe of MJ. Okay? So, anong gagawin ko? Magbabay na naman. See you again next time. Kung ano-anong na iisipan kong i-share sa inyo guys. Baka sakaling gusto nyo. Gayahin nyo. Try it. Okay? Bye-bye. Kain na tayo. Thank you. Bye-bye. At kakain na yung mga trabante namin kaya kakain na rin kami. See you again next time.